So mga kaibigan, putok na putok po ngayon na dito po sa social media, ito pong issue, no? Tungkol po dito sa mga iskandalo ni Jamela Villanueva at nitong kampo ni Maris Racal, ano? So ito po yung bagay mga kaibigan na sinasabi nga na walang mawawala dito sa showbiz personalities, no? Katulad ni Maris Racal. Good or bad publicity, if you are a celebrity, mga kaibigan, it is still good publicity. Lalo na ngayon, nagtitrending si Maris Racal, mga kaibigan. And sa ginawang ito, mga kaibigan, ni Jam Villanueva, no? Yung ginawa niyang ito, lalo lang mag-gain si Maris Racal dito. So, ako, yung simpatya ko kay Jamela Villanueva, nasaktan siya, nandun na tayo eh. Masakit talaga ito, yung nangyari sa kanya. Pero mga kaibigan, hindi mo na maibabalik ang lahat. Oo, kahit anong gawin mo, maglupasay ka man, tayo, matatanda na tayo, yung karamihan sa atin dito, di ba? Pagka-experience ka na sa buhay, may experience ka na sa buhay, wala ka na magagawa. Kahit na maggugugulong ka dyan, maglupasay ka dyan. Di ba? Kahit anong gawin mo, ayaw na sa'yo eh. Di ba? So, bata pa itong si Jamela Villanueva, no? At I think, mga kaibigan, talagang siguro baka first boyfriend niya. Hindi natin alam kung first boyfriend niya itong si pangalan nito si Anthony Jennings, di ba? Na kung bakit gano'n na lang katindi yung kanyang bugso ng damdamin na hindi po siya nag-isip, no? Kung hindi niya first boyfriend si Anthony Jennings, mga kaibigan, pasintabi po sa mga kababaihan baka kasi ito ang nakauna eh, no? Iniisip ko lang naman, baka ito ang nakakuha ng, di ba, ng kanyang pinakaiingatang bataan. Di ba? Oo, siyempre hindi naman natin masabi yan. Baka ito talaga yung masakit na katotohanan dyan eh, di ba? Parang ganun talaga yun eh. Kung sino minsan yung, di ba, may mga kilala naman tayo, baliwala lang naman yun, pagkatapos wala na yun eh, di ba? Pero baka kasi talagang ganun eh. No? So, ang bottom line, itong nangyaring statement ni Maris Racal kanina, ito po sa tingin natin ay pakana po ito ng kanyang management team, no? So, ako in my own observation, pakana ito ng kanyang management team, no? So, ang gusto ng management nito, nag-ano to eh, nagda-damage control ito, no? Kasi kumbaga, itong Jam Villanueva, siya ngayon yung victim dito eh. 'Di ba? Playing victim siya ngayon dito sa part na to. Parang ang tingin ng tao, siya yung nabiktima dito talaga. So ang simpatya ng tao nasa kanya. Oo. Kaya lang mga kaibigan, later on, ito po ay babaliktad, no? Babaliktad ito mga kaibigan, papunta po ang simpatya kay Maris Racal. That is why ginawa nila yung precautionary, yung kanilang initial move ay mag-damage control. Sinabi nila, aminin mo na kasi nandyan na yan. Wala ka na magagawa. Whether you deny it or not, nandyan na yan. May judgment na sa'yo ang tao. So aminin mo na, mag-apologize ka na. Pero kasama po dun sa statement ni Maris Racal kanina, nalalaban po siya. Itutuloy niya ang laban, mga kaibigan, di ba? So anong ibig sabihin nun? Pahuhupain lang nila yung nakuwang simpatya nitong si Jam Villanueva. Pahuhupain lang yan. Pag humupa yan, mga kaibigan, patong-patong ngayon na kaso ang gagawin dito kay Jam Villanueva.
Not unless magkaroon po sila ng out-of-court settlement, mga kaibigan. So, ito lang yung best way out ni Jam Villanueva dito. Yung best way out niya lang, mga kaibigan, ay mag-public apology, mga kaibigan. Oo. Sinira niya si Maris Racal. Napakalaki po ng damage na ginawa niya sa image ni Maris Racal. So, itong management, nagkonsulta ito ng abogado, mga kaibigan. Ngayon, maliban doon sa abogado, yung PR nito, yung PR team nito, pinag-aralan nila yan. May mga dunong yung mga yan, mga kaibigan. So, sakyan mo, nagpi-play victim, yung taong gumawa sa iyo niyan, siya ngayon ang victim sa tingin ng mga tao. Ang gagawin natin, huwag mong labanan. Gawin mo ngayon, ipakita mo rin parehas kayong biktima. Okay. So inamin niya, I say sorry, pero nilabas po yung kanyang conversation nang wala niyang authority. Nang labag po sa kanyang kalooban. So malinaw yun. Na although nasaktan ka, pero nilabas mo yung bagay na hindi mo dapat ilalabas dahil hindi ko yan pinapayagan. Yun yung buod ng kanyang sinabi kanina. So ano pong mangyayari ngayon yan? Mga kaibigan, tayo po, in our own perspective, hindi man tayo abogado, nakikita na natin yung pattern ng gagawin nito. Pag humupa, mga kaibigan, ng sitwasyon, babanat ngayon ng kaso itong Maris Racal. And mga kaibigan, pasusukahin nito ng danyos itong Jam Villanueva na ito. So kung itong Jam Villanueva na ito, hindi siya nag-isip, hindi ko alam kung anong gagawin niya o ng family niya ngayon. Kasi both may criminal and civil liability ito, mga kaibigan. So anong ibig sabihin nun? May kulong na, may multa pa. Dalawang kaso, sa akin dalawang kaso pa lang ang malinaw dito. Kasi lahat yung pagkaka-post na yan ng walang consent ni Maris Racal is a violation, mga kaibigan, ng right to privacy. Right to privacy kasi mga kaibigan, kaya inamin nitong si Maris Racal na nagkamali siya kasi binibigyan niya, mga kaibigan, ng confirmation na yung messages na yon ay kanya at it should not supposed to be public. Pero ano nangyari? Pinablicize po ng tao na galit sa kanya. And hindi niya sinisisi, hindi niya biniblame. Hindi niya sinisisi o hindi niya dinadagdagan yung sugat ng tao. She's not putting salt into the wound of Jamela Villanueva. Diba? Hindi na siya nagdadagdag ng sakit. Ang ginawa niya, nasaktan din ako. Pero later on, meron kang pananagutan dito. Sa lahat ng mga actions mo na yan, may pananagutan tayo. Merong batas. So, right to privacy, mga kaibigan, ang pagkadinig ko is, I think, 3 years ang imprisonment niyan, no? Hindi ko sure kung tama yun, Correct me if I'm wrong. And then, magbabayad yata siya ng up to 1.5 million, no? Or 3 million, 2 million ba? Or 3 million pesos. Danyos yun. Yung mas malupit dito, yung cyber libel, mga kaibigan, kasi yung libel na hindi mo pinost sa social media, mababa lang ang kaso noon. Pero dahil cyber libel ito, napakalaki ng scope, ang laki, mga kaibigan, ng multa. Kung hindi ako nagkakamali, 6 years ang kulong nito. At magbabayad ka ng, I think, 8 million dito, no? Kung hindi ako nagkakamali. So, approximately, kung hindi ako nagkakamali, kung susundin lang yung batas, magre-ready itong Jamela Villanueva na ito ng 10 million, mga kaibigan.
At hindi lang yon, hindi ito ang sisingilin lang kasi yung danyos nga yung danyos na nag-cancel mga kaibigan, ipipresenta ng mga abogado to kasi lalo na yan na si Maris Racal ay merong clause diyan na pinirmahan sa mga kontrata niya diyan sa kanyang endorsement, sa kanyang pagiging ika nga, talent, di ba? So, once na kinansela ka, nag-violate ka sa clause ng kontrata mo doon sa ini-endorso mong produkto, magmumulta ka. So, sino ngayon ang pagbabayarin, mga kaibigan? Di ba, mga kamab? Ang pagbabayarin nito ay si Maris Racal. At sasabihin ni Maris Racal ngayon na meron na siyang probable cause na nag-cause ito ng damage sa akin. Nag-cause ito ng injury. So, ang anong solusyon? Whether you like it or not, Jam Villanueva, babayaran mo yung cost of damages nitong ginawa mong na iskandalo kay Maris Racal. Of course, kung meron kang habol na kaso, mga kaibigan, kasi hindi man tayo abogado, napakasimple lang Mga kaibigan, ang dapat na may habol dito, si Jam Villanueva ay kay Anthony Jennings lang. Doon lang siya may habol. Wala siyang habol kay Maris Racal, mga kaibigan, kasi number one, hindi sila kasal. Number one yun. Ang nangako, mga kaibigan, simple lang naman yan Ang nangako dito kay Jamela Villanueva ay si Anthony, hindi si Maris Racal. Di ba? Again, maraming nagsasabi na, ikukonsintihin ba natin yung mali? My friends, minsan, hindi na alam ng mga tao sa social media kung ano yung limitations nila. Di ba? Hindi na alam ng mga tao sa social media kung hanggang saan lang sila. Akala nila, involved sila na may magagawa, kukonsintihin ba natin yung mali? My friends, sa labas ng inyong social media account, may sarili kayong buhay na hindi kayo pwedeng mangialam sa mga bagay na wala kayong pakialam. Hanggang komento lang tayo. Kung ibabash mo ng ibabash si Maris Racal at yan ay nag-cause sa kanya ng stress, traumatic stress, psychological stress, ang tawag din dyan mga kaibigan, cyberbullying. Marami po kasing, siyempre may mga kaibigan tayo, may mga kasama tayo na parang ayaw pong makinig. Di ba? Parang akala nila dahil may social media account sila, parang self-entitlement yan Parang entitled yung mga tao na kung ano yung gusto nilang sabihin, akala nila hindi sila, walang liability doon. Di ba? So, bottom line, mga kaibigan, marami po sa atin na parang nagmamalinis sa social media. Lahat naman tayo dito nagka-jowa, nagka-asawa yung iba dito, nagka-boyfriend. Hindi nyo ba ginawa yan sa mga asawa at boyfriend nyo? Hindi ba kayo di ba? Kung hindi nyo nagawa yung dirty talk na yan, mga kaibigan, sa asawa at boyfriend nyo, hindi nangyari yung pagmamahalan nyo. Ano yan, di ba? Kayo ba'y mga ribulto? Kayo ba'y mga estatwa na hindi kayo kailangang i-arouse ang inyong mga isipan? Di ba? Diyan nagsisimula ang pagmamahal. My friends, kung ito sasabihin ko sa inyo, kahit ikasal kayo, kung hindi kayo magsisex, hindi kayo mag-uusap ng tungkol sa kamunduhan, walang kwenta yan. Hindi love yan. Hiwalayan mo yan. Accept it. Di ba? Isipin mo lang yung sentido komon. Kapag hindi ka kayang kilitiin ng partner mo, iiwanan mo yan, kaibigan. Di ba? Kung hindi ka makikiliti, yung iyong pangangailangan, iiwan mo yan. At ikaw,
Halimbawa lang, syempre, privado yun eh. Boyfriend nga eh. Relasyon nga eh. Private conversation. Kaya nga hindi kayo nag-usap publicly kasi may way na pwede kayong mag-usap through messenger o kahit naman na magkasama kayo. Right? Kasi kung itong kaso na to, mga kaibigan, si Anthony Jennings ang naglabas, si Anthony Jennings ang mananagot dito. Ang problema, damay na si Anthony, damay pa itong si Jamela kasi siya ang nag-post. Di ba? So, anong tendency nito? Mga kaibigan, kung aabutin ng 100,000,000, yung mga umatras na endorser, yung mga penalty ng mga umatras na endorser, yung kita ni Maris Racal, sisingilin niya lahat kay Jamela Villanueva yan. Sisingilin niya. Sinong sisingil niyan? Si Maris Racal ba? Hindi. Hawak si Maris Racal ng management team. May umahawak sa kanyang manager, mga kaibigan. At yung manager na yon, gumastos yon, mga kaibigan. Kumpanya yan eh. Kumpanya sila, mga kaibigan. Kung ikaw man, namuhunan ka kay Maris Racal, namuhunan ka. Hindi naman si Maris Racal ang cause. Kasi tao nga lang siya eh. Tao lang si Maris Racal dito, my friends. Lahat tayo, tao lang. Pwedeng magkamali. And yung pagkakamali niya, hindi niya binubulgar sa publiko. Sikreto niya yun. Privacy ang tawag dun eh. Sinira, mga kaibigan. Ibig sabihin, walang kaibahan yan sa kung gusto mong magubot-tubad pagdating mo sa loob ng bahay mo, ang ginawa ng kapitbahay mo, chismosa, binidyo ka ngayon, binutasan yung dingding mo, yung bahay mo, binidyo ka ngayon, tapos ipinost sa social media. Siyempre, sasakit ang loob mo kasi nasa loob ka ng bahay mo. Ibig sabihin, nasa loob ka ng private space mo. When you are talking to somebody else nang hindi naka-group, kahit naka-group pa yan, it requires privacy. Kasi nga, nag-usap kayo nang nandun lang kayo sa isang common space. So, na-violate, mga kaibigan, ang espasyo ni Maris Racal dito. Na-violate yun. Kung kayo man, halimbawa, syempre, maka-jam kayo, nakuha niya yung loob nyo. Gawin sa inyo yan. Hindi sa kaparehas na setup. May nag-record ngayon ng kung ano yung mga pinagsasabi nyo sa loob ng bahay nyo. Anti-wiretapping yun, mga kaibigan. You are violating anti-wiretapping. Yung Privacy Act. So, kayo ba papayag na walang mananagot? Papayag ba kayo ng walang mananagot dyan? Sa inyo mangyari sa anak nyo, papayag ba kayo ng walang mananagot? Sabihin na natin, mga kaibigan, sabihin na natin, halimbawa, may nag-video sa'yo o nag-video ka, ng pagiging kapusukan mo kasi lahat naman tayo naging bata eh. Di ba? Lahat tayo dito dumaan sa pagkabata and meron tayong curiosity. And ginawa mo yun sa sarili mo. Di ba? In your own private space, private time, private, di ba? Decision. And then, yung ginawa mo na yun, may nakakuha ng phone mo. Yung phone mo na yun, na may sikreto ka doon, ipinost ngayon sa social media ng ibang tao. Hindi ikaw ang nag-post, ibang tao. Ano gagawin mo? Wala nang mananagot? Di ba? Ganon yun. Lahat naman tayo dito nagkakamali. So, itong pagkakamali na to, magbibigay ito ng malaking aral kay Jamela Villanueva, mga kaibigan. Napakalaking sakit ng ulo ito, mga kaibigan, kay Jamela Villanueva. Di ba? Yan ang sabi nga ni Leonor, padalos-dalos. Di ba? Padalos-dalos kasi.
Ngayon, mga kaibigan, akala niya, ganun lang yung statement na yon. Ako, good thing kung hindi ito matutuloy yung aking conspiracy theory dito. Kung hindi matutuloy ang aking conspiracy theory dito, mga kaibigan, maswerte itong Jam Villanueva na ito at nakaligtas siya. Pero, ako, nakikita ko na sa susunod na mga araw na to, itong Jam Villanueva, mga kaibigan, mananagot ito. At ang pinag-uusapan dito, hindi lang 10 milyon to, mga kaibigan. Daang milyon yan. Pasusukahin nila ito. Maliban doon, mga kaibigan, sa pasusukahin nila ito ng pera, makukulong pa. Ano ngayon ang remedyo nito? Pag ito nag-out of court settlement, babayaran of course ni Jam Villanueva ang initial na mga atraso, ng mga losses nito si Maris Racal. Kung ayaw niyang, di ba? Ayaw niyang ituloy. Kasi ganun lang yan Pag nag-out of court settlement ito, huwag itutuloy yung kaso, pero mangangako ka na babayaran mo lahat ng damages na yon. So kung halimbawa, sabihin ni magkasundo sila. Sabihin ni Maris Racal, sige. 100 million. Sabihin ng manager ni Maris Racal yan. 100 million. Payag kaming hindi mo babayaran ng buo. So anong gagawin? Di ba? Kung magkasundo, ang pwedeng gawin dito, magtatrabaho ngayon itong Jam Villanueva under the umbrella nung manager din ni Maris Racal. However, mga kaibigan, kailangan mo munang isettle yung mga losses ni Maris Racal. Di ba? Yung mga multa, penalty na kailangan niyang bayaran doon sa kanyang mga kontrata. So, akala mo ngayon, kung halimbawa, ikaw si Jam Villanueva dito, akala mo, nakaganti ka na, hindi. Lalong bumigat ngayon ang problema mo. Di ba? Lalong bibigat ang problema niya, mga kaibigan dito. Masakit na pasanin ito. Mabigat ang problema niya. Ako, nakikita ko, sigurado, baka nag-aaligagana yung family nito. Baka nag-aaligagana yung magulang nito. Hindi nag-isip, mga kaibigan. Hindi nag-isip. Di ba? Ganun ang kapusukan So, I don't know. Kasi, out of court settlement, baka, ewan ko kung paano gagawin ni Jam ito, no? Hihingi din siya ng tawad, no? Magpa-public apology siya dito kay Maris, no? At yung mga sinasabi ng iba na kakasuhan nila si Maris Racal, wala po silang may kakaso dito kay Maris Racal. Wala silang may kakaso. Why? Hindi naman siya ang karelasyon ni Jam Villanueva. At hindi pwedeng kasuhan nitong si Anthony, si Maris Racal. Kasi ang vowsy law, kaya nga po yan vowsy, baka sabihin ng mga tao bakit ganon? Ang vowsy po, ang definition niya is specific. Specific po yan. Specifically for women and children. So, paano kakasuhan ni Jam? Yung iba kasi, magsasabi ng magsasabi yung iba na, hindi, kakasuhan ni Jamela si Maris Racal ng vowsy. Hindi po. Kasi nga, napaka-specific po ng violence against women and children. Di ba? Yung iba, akala nila, na sila Di ba? Parang, alam na nila yung mangyayari. Hindi man lang po nag-iisip na yung vowsy para po yun sa proteksyon po ng kababaihan at kabataan. So, sino magkakaso kay Maris Racal? Number one, hindi nga po kasal.
Di ba? Hindi po kasal si Anthony at saka itong si Jam. Hindi sila kasal. So, sino magkakaso ng vowsy? Ang pwede lang magkaso ng vowsy ay yung dalawa. Itong si Jam Villanueva at saka si Maris, pwede nilang kasuhan si Anthony Jennings. And I think, hindi gagawin ni Maris Racal na magkaso kay Anthony kasi hindi naman si Anthony ang may lesser damage na ginawa. Ha? Maliban kung lulutang later on na pinlano nilang magjowa yan. Nawasakin ng karir ni Maris Racal. Pero I think hindi gagawin yun kasi nga naging nagkaroon nga ng relationship kay itong si Anthony at saka itong si Maris Racal later on na sinasabi ni Maris na hindi niya alam na hindi sila hiwalay. Oh. Napakalaking confirmation, mga kaibigan, yung ginawa nitong si Anthony na sinabi niya na hiwalay na sila ng ex niya. Di ba? Kung mapoprove nitong si Jam na nagsinungaling si Anthony, hindi na mababawi ni Anthony yung sinabi niya na hiwalay na sila bago pa siya pumasok sa relasyon kay Maris Racal. So, wala na. Ang tatamaan dito ng vowsy, si Anthony. Which is, kailangan mo pang i-justify, mga kaibigan, napakalaking problema talaga ni Jam Villanueva. Kasi number one, para may apply sa'yo, yung vowsy law, para maproteksyonan ka nito, kailangan mo ma-prove. Ano bang basis mo? Bakit mo kailangan na i-invoke yung vowsy? Di ba? Anong basis? So, meron kang psychological na damages na ginawa sa'yo. Ang isang lalaki. So, paano mo mapuprove yun? Kailangan mo, mga kaibigan, ng medical certificate. Ano ang damage na ginawa sa'yo sa buhay mo? Number one, mga kaibigan, ano yung substance na masasabi mo yun? Kailangan mo kasing i-prove sa korte ito. Number one, noong mga panahon na yon, sinunog mo ba ang bahay nyo? Yan yung mga malalala. Binenta mo ba lahat ng kasangkapan mo? Noong panahon na yun, kailangan mo ring magbigay ng ebidensya na dahil sa damages na yan, nasiraan ka ng bait o na-ospital ka. For the 3 months, kailangan yung period na yon ma-prove mo na may psychological damages na nadulot sa'yo itong relationship na to. At kung hindi mo kayang mabigay yan sa korte, mga kaibigan, therefore, ikaw talaga ang maa-assume dito na may sala. May sala ka dito. Ikaw lang ang ikaw lang ang nagdulot ng mapaminsalang aksyon sa iyong kapwa. So, masakit sa ulo ito. Kasi later on, pwede ring bumalik itong si Anthony against Jam Villanueva. Babalikan din siya. Kasi, defamatory din yan . Pag hindi na-prove ni Jam na naabuso siya ni Anthony, defamatory din . Cyber libel din, pwede ding mag-counter itong Anthony Jennings against Jam Villanueva. Hindi siya nag-iisip. Siyempre, nasira din ang pangalan ni Anthony dito. Though lalaki siya, masisira din ang reputasyon niya. Kasi yung judgment ng tao, sinasabing parang niloko talaga si Jam. Yun yung perfect, exact narrative na parang perfecto na lahat . Excuse me. Diba parang siguro iniisip ni Jam na perfecto na lahat. Diba na
ako yung biktima dito. Ang goal kasi dito, palabasin na siya ang biktima. That's the problem. That's the problem ngayon ni Jam Villanueva. Kasi aabot ito sa korte. May mag-i-scrutinize. And public opinion later on, magto-turn around yan. Yung public opinion ngayon, magto-turn around yan. Ano mangyayari sa'yo? Na-reach mo ba yung goal mo? Wala. Talo ka dito. Ngayon, ito yung pinakamalaking aral na para kay Jam Villanueva. Hindi ako naniniwala masamang babae si Jam. Hindi ako naniniwala na ganun siya kasama. Totoo yung simpatya natin sa kanya na nasaktan eh. Ang problema, hindi nag-isip. Kaya, do not speak kapag ikaw ay galit, kapag ikaw ay emotional. Kasi walang mangyayari sa'yo. Diba? Mapapahamak ka. Diba? Sabi ni Diggs. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Yan ang mangyayari sa'yo. So, bottom line, anong punto dito? Ako, kung nakikinig, kung marinig ito ni Jam Villanueva, ano yan hindi ka bagay maging kontrabida sa mundo. Di ba? Ito, kung tatamaan ka na dito, wake up call mo to. Siguro may gustong, di ba? May gustong ipagawa sa iyo ang Panginoon, ang Diyos. Binibigyan kanya ng matinding leksyon dito para hindi mo na ulitin. At itong leksyon na ito ay hindi rin pamarisan ng mga taong nag-aakalang tama itong ginawa mo. Hindi dahil sa nangyari sa iyo to, di ba? Hindi dahil sa nangyari sa iyo to, ano ka na, parang pinabayaan ka na ng Diyos. Aral sa iyo to. And meron ka pang chance na pwedeng magawa. Kasi, pagsubok mo to hindi ito lulutasin ng Diyos para sa iyo. Ikaw ang lulutas na to kasi ikaw ang may kagustuhan. Ikaw ang may gusto nito. So, anong gagawin mo ngayon? Kasi, madidepress yan Dahil magbabackfire sa kanya itong ginawa niya na to. At sana hindi. Sana mali ako. Sa lahat ng aking mga sinasabi ngayon, ng aking conspiracy theory, sana mali ako. Magbabackfire sa'yo to. So anong kailangan mong gawin dito? Moral lesson mo to Anong kailangan mong gawin dito, Jam? Kung mangyari na makarating sa'yo itong video na to, harapin mo. Tanggapin mo ang pagkakamali, ang pagkakasala. Nagkamali ka Di ba? Panagutan mo. Now, magmumuni-muni ka na. Kasi, hindi ka na rin pwedeng mag-isip ulit ng panibagong ganti. Wala na Nagkamali ka talaga. So, antayin mo kung may awa na ibibigay sa iyo ang Diyos. Di ba? Yun. Isang malaking moral lesson ito. Hindi siguro para pumasok ka sa showbiz or kung ano man, di ba? Baka ibang influence ang gustong gawin, ang gustong ipagawa sa iyo ng Diyos. Di ba? So, later on, may isip mo rin yan. Ikaw rin ang makakatuklas kung anong purpose mo. Bakit nangyari ito? May good and bad na come on ito sa buhay mo. Ika nga, meron itong masama at mabuting dulot sa iyong pagkatao. Kaya kung mapapanood mo ito, kumbaga, hindi ka naman mahinang babae. Kasi hindi mo gagawin ito ng ganun kadali kung ikaw ay marupok o mahinang babae. Kasi iniisip mo, weak ka Yun ang iniisip mo. Pero hindi Ginawa mo to, ganun ka katapang. Diba? Sa ginawa mong to, pinakita mo kung gaano ka katapang. So, wala na. Nandito ka na. Corner ka na. I-wish mo na lang na hindi matuloy ang iniisip ko
na ibabalik sa'yo nitong kampo ni Maris Racal. Kasi talagang na-damage mo siya. At hindi si Maris Racal lang ang may gustong makaganti sa'yo o mapanagot ka dito, kundi yung negosyo. May negosyante sa likod ni Maris Racal, yung manager niya. And business-wise, walang magbabayad ng multa, walang magbabayad ng penalty o ng losses. Sinusuportahan niya si Maris Racal eh. 'Di ba? Grabe din yung dinulot ng issue na to sa kanyang well-being. Kaya sa lahat ng mga nasa kabiguan, mga kaibigan, mag-iisip talaga kayo. Bago kayo magdesisyon, bago kayo, ano man ang iniisip nyong gawin, talagang mag-isip talaga kayo ng mabuti. Ano pa man ang sakit na na dinadanas nyo, pag-isipan nyo mabuti bago nyo gawin. Madaling maglabas ng sama ng loob. Pero yung bigla ka magpapangalan ng mga tao, number one, hindi naman yan public official para scrutinize mo sa social media. At magpaparatang ka ng mga bagay na hindi mo dapat iparatang nang wala kang pruweba. Kahit may pruweba ka pa, idaan mo sa korte. Di ba? Dapat ganun kung matindi yung kailangang panagutan sa'yo. Di ba? Pero kung magpapadalos-dalos ka, kawawa kang bata ka. Dinamay mo lang yung pamilya mo, kawawa ang magulang nito. Namumroblema din magulang nito ngayon. Kailangan nilang maghanda. Kung anak ni Brother Eddie Villanueva ito, yun. Diba? Okay yun, kung ganun kayo kayaman. Diba? Pero talagang malawak ang connection nyo at marami kayong pera, okay yan, may laban kayo. Pero kung ngayon, nasa wastong pamumuhay lang, nasa level ng pamumuhay, medyo delicate. Di ba? Nagbigay ka ng sakit ng ulo sa magulang mo. Kaya moral lesson yan. Yan yung payo ko sa lahat ng mga nais magpadalos-dalos at hindi mag-iisip bago kumilos sa usapin po ng pag-ibig. Di ba? Dangerous yan eh. Ang pag-ibig, nakamamatay yan. Pag hindi mo yan napanghawakan at napaglabanan, papatayin ka ng pagmamahal na yan. Talagang yung mindset mo dyan, dudurugin niya. Yung isip mo, sisirain niya. Ganyan ang pag-ibig. Diba? Kaya, yung pag-ibig, iniingatan yan. Kasi, mahirap, di ba? Mahirap masaktan. Kaya moral lesson again. Kung ayaw nyo masaktan, huwag kayong umibig. Di ba? Ganun lang yun. Ngayon, kung gusto nyo masaktan, gusto nyo maranasan yung pain, umibig kayo. Yan ang sugal ng pag-ibig eh. Di ba? Hindi ka pwedeng sasabihin mo, hindi ka masasaktan. May sakit. May sakit dyan. Kaya, pagandaan mo. Anyway, magkakaiba tayo ng mga pananaw at opinion sa mga bagay-bagay. Pero ako, handa itong si Jam ako. Sana mali ako. Pero sa nakikita ko, kaso at saka yung hinging danyos dito, 200,000 to mga kaibigan. 200,000. Kung nakita nitong kampo ni Maris na walang pera ito, pababayaan nila ito. Pero magpapaimbestiga yan. Sigurado, pasusukahin nila ng pera yan. Lalo na kung malaman nilang big time yung mga lahi ni Jam Villanueva. Yun ang masakit ngayon. Suka yan, mga kaibigan. Pera-pera yan eh, lalo sa ibang bansa o sa mga mahuhusay na mga abogado. Pera-pera yan eh. Ano sasabihin ng abogado? Sige, ako nang bahala dito, di ba? Ngayon, lahat ng pwede nating makuha kay Jam, lahat ng pwede nating mapasuka sa kanya, 30% ako. Di ba?
Pasusukahin ng abogado yan. Kung yung abogado na yun talagang matinik. Pasusukahin yan. Benta kondo, benta bahay, benta... Lahat yan. Baka akala ni Jam, pwede niya sabihin na wala po akong pera. Hindi pwede yun. Lahat ng ari-arian na pwedeng makuha sa'yo, kukunin. Oh. Ngayon, kung hindi ka makakabayad ng civil liability mo, dagdag yun sa magtatagal ka lalo sa kulungan. So, yun lang. Yun yung masasabi ko. Kaya sa lahat ng mga kabataan na mga mapupusok, na mga hindi marunong magmahal, na hindi pa marunong hindi mga wala pang alam sa pag-ibig, huwag kayong umibig kasi masakit. Masakit at mahirap talaga. Kaya yan ang aral na dapat nyong matutunan sa buhay. Dahil dyan, syempre, papasalamat ako sa mga mag-share at magla-like, magsasubscribe dito po sa ating social media accounts, no? Oo. At syempre, malaya po tayo sa magkakaiba nating pananaw. Ano man ang inyong komento. At syempre, subscribe lang para maging updated kayo sa mga ganitong uri pa ng talakayan.